Somebody's getting old. Yeah, you always put it on another plate, man. That's different. Good morning, mga titas. Ana, sama. Hi, titas. Good morning. Nay? Okay. Welcome na naman po sa panibagong video. It's Saturday and syempre day off kaming dalawa ni Miss Nat. Where are we going today, love? Wat gaan we doen? Papa, je moet er wel de auto aanzetten. Where are we going Wat gaan we today? doen? Broccoli eten of noodles? Ayaw pa niya magsalita. Aalis pa lang. Mag kiezen. Aalis pa lang talaga kami. 11:13 na dito and punta po kaming Eindhoven doon sa Takumi, yung restaurant doon, Japanese restaurant. Ano kami, ramen. Anna, wil jij een zonnebril hebben? Oh yeah, that's me. That's me, I know. Kumusta po kayong lahat sa maanak? Kumusta kayo? Ulam siya sa mood. Uy, kanina pa. Wala. The paper's out ba? Ja, ik put alles uit. Thank you. Other side. Nasa harap namin yung truck na nagko-collect ng green, blue container sa mga papel today. Ayan. We're taking another way. Yeah, I showed them. Here too! Oh my! We're gonna change the neighborhood. There are things in it. From this month they start. You know, Well, of course. Opa was asking if you attended the meeting. If we know what's gonna happen in the neighborhood. Oh, hier. Ja, je ziet, er still somewhere next year. Ang dami palang, where did they get rid of all the trees? Normally some other people from the neighborhood already go. Yeah, that's Yeah, maybe you can talk, you can ask Patrick, yeah. yung neighbor namin. Happy ako kasi yung current diet ko is working, so I'm slowly losing bit by bit without depriving myself sa mga gusto kong pagkain. Ganda ng weather. But it's 7 degrees. Hindi siya ganyan kalamig. A few more days and then mag-agree na dito. Kumusta nga po pala kayong lahat? I hope okay yung inyong mga weekend. Parang the past few days, kasi ngayon, what's the date today, Dudong? March 15? 15, yeah. March 15, and the past few days, yung Facebook ko parang, puro posts, videos, post about Duterte, and some people were messaging me because, as you know, yung former president natin nasa The Hague, nasa Den Haag. Yeah, yun. Parang hindi na ako masyado nagbabasa ng mga post na kasi nakaka-overwhelm din, no? Kawawa din siya. Nanood ako ng nanood ako ng first appearance niya kahapon. Syempre, sa mga hindi sumusuporta sa kanya, I understand. Pero, iba-iba naman tayo ng paniniwala and all that. Pero siguro, respetuhan lang ba? Huwag magsiraan, ganun. Chill lang. Chill lang tayo. Ja, Niet. mama, hè? So sa mga nag-message po sa akin about Duterte and about kumusta na si Duterte, wala po akong access doon, no? Manood na lang tayo ng news. Kasi may mga nagsasabi, di ba si Duterte nasa Netherlands? Yes, he's in the Netherlands. As you've seen in the news. Somebody's already grumpy ba? Look at that face. Oh my. Anna, ben je een klein beetje moe? Uy, ano? Ja? Feeling ko talaga may motion Even sickness si overleven Ana doen kasi of even op these de telefoon days, kijken? pag nasa sasakyan kami and biglang roundabout yung ganun ba, baka sumasakit daw yung tiyan niya. And nung nasa Vasthouden. bus din kami.
City na po tayo. Hindi masyadong busy yung parking dito sa level na to for this time of the day. Because Saturday busy talaga. Lopen, we hebben niet de wandvaart. Anna, geen knuffel, alsjeblieft. Wacht, Dat is ik wil zo het nog mooi. hier. Kijk, want er gaat Wala na, smooth na. Maaga kasi ito nagising. Antok na. Let's go na, sige na. Oh, die. Ja. Moeten we kijken? Dat hij zo gaat. Dan moeten we kijken, ja? Dat hij zo met de lolly. Zullen we daar eens voor gaan kijken? Dan gaat hij zo kriebelen. Zullen we daar eens voor gaan kijken? Ja. Waar is noodle? Maar dat lijkt op een popcorn. Doe maar die. Let's go na. Die heb ik knuffel laten vallen. Hold papa pangga, be. Ja. Daar popcorn in de zak. Na. Yan. Nagsabot lang sa lagon sa ilang paliton. Ja? Dan heb je televisie gezien. Nag-ano na sila kung anong bibilhin. Doen we dan? Ja? Ik denk niet, hè? Doe dat. Nou, nee, omlaag. Omlaag. Ja, maar ja. Ik weet niet welke. Ew, somebody left this on the... He's really dirty. Wow, kijk. Oh, doe maar deze duwen. Die. Lang. Look at the mirror lang. Moet oma even schoonmaken, hè? Gamit ko pala yung bag na bigay ni Mr. And yung shoes na gamit ko, ang bigay din ni Mr. Bazay na, labas na tayo. Yung dalawa guys. Let's go to the restaurant. Nasa shopping street na po kami. Weer eventjes lopen, ja? Yan na sila first. As usual. Yamin. Nee, die ofwel. Ga maar binnen. Ja? Alle kijken. Deze. Hier. Zie je nu ook dit? Dat doet niet knetten. Je moet even nu knetten, toch? Of niet? Ja, dit is een lolly. Dat snoepje mijn lolly. Kinikilig na yung dalawa. Dat is een snoepje. Als we erin doen, dan snoep je. Dat is ook heel erg hoor. Ito po yung paboritong candy store ni Ana ni Rich. Ni Ana na din. Kijk deze. Dan moeten we kijken of ze hier. Just choose something that you really like, Ana. Not like before ba? Gausik ra ka. Bayad na Hier zit silang geen dalawa. lolly in. Dat is geen lolly. Dat is alleen voor in de mond. Dat is geen lolly. Wil jij lolly hebben? Niet. Wacht hè. May macarons din pala sila dito. Oh. Waar wil je nou? Kom. Even vasthouden. Yan na po yung church ng Eindhoven. Dito na po kami and we're just waiting for our order na. Buti nakakuha pa kami ng seats. Normally, if it's already 12, it's not easy to get a spot anymore. Normally, may mga tao na nagkikitay sa labas. Kijk, dan doen we zo. Kijk, deze komt zo hierin. Ja. Wil je touwtje erheen of niet erheen? Ja.
Dito na yung aming gyoza. Yan, 6 pieces lang kasi malaki yung serving ng kanilang ramen dito. Ito na yung aming ramen. May pork yung akin kay Ruth. Ano, chicken. Is that chicken? Ayan, may chicken yung sa kanila. Si Ana sa ano lang, share lang sa Ana. Kain. A few moments later. Tapos na tayo doon sa Japanese restaurant. Dito na kami malapit sa ano, church. Gusto ni Ana na bumili na stroopwafel. So, bili tayo ng stroopwafel. Kijk eens nou. Ruikt lekker, hè? Stroopwafel, Anna? Of weer stroopwafel met Nutella? Ruikt lekker, hoor. Wil jij? Ja? Alleen stroopwafel? Alleen stroopwafels, dat mag ook, hè? So, pag andito kayo sa Netherlands, ito yung sikat na snack dito. Stroopwafel. May caramel siya sa ano, Dankjewel, hè. sa loob. Nanood po kami ng rehearsal ng choir kasi may concert sila mamaya. Ang ganda. Wala na naman sa mood si Ana. Nagpicture kami dalawa ng tatay niya. I mean, wala na naman sa mood. So ngayon, papunta na po kami doon sa milk tea shop na gusto kong itry ni Ruth. Napuntahan na namin yun ni Arum and yung kapatid ko dati. Pero si Ruth hindi pa nakatry. Puntahan natin. Tingnan niyo yung mural na yan. Ang ganda. Super ganda. Ang Eindhoven po, ang daming ganito. Medyo sikat siya sa mga ganito sa Netherlands. If I'm not mistaken. Kasi yun yung ina-advertise din ng, ano, ng city na tourism. That's so nice. Dito na po tayo sa tapat ng o sa labas ng ano ng milk tea shop. Oh, ayan, dito na tayo. It's all open. Even thee aan, ja? Yeah, we gaan binnen. Nasa loob na po tayo. Hintay namin yung aming order. Yung sa akin is taro na may cheese foam. And kay Ruth, yung ano lang, regular na brown sugar. Yan. May ano na sila, may kiosk na sila. Really make it quick. Yeah, it's really good. Hindi man tumana sa nanay. Mahilig man sa gown and dress. Ang nanay hindi.
Yan, bahay na tayo. Nagdaan po ako kanina sa sa Douglas na may ako doon na dito skincare. Last time kasi bumili ako ng glycolic acid doon sa kanila. So this time kumuha po ako ng niacinamide. Yan sa The Ordinary. And yung kanilang din amino acid na lip balm. Yun lang yung binili namin doon sa city. Yung gusto lang talaga namin, Mr. makalabas kami ba? Kasi supposedly, yung ngayon, may appointment kami. Puntahan namin sana yung friends namin na Filipino doon sa Fejo. Kasi nga, hindi pa namin nakikita yung baby boy nila. 4 months na po yung baby. Hindi pa talaga matuloy-tuloy yung appointment namin kasi may sakit ulit sila. Kaya yan, pumunta na lang kami ng city para makalabas kami. But in an hour, ihatid na namin si Ana sa lolo't lola kasi doon po siya matutulog. Ana! Shh! I saw what you did. Deze. Ayaki baki. Ana, say hi, titas. Hi, Tita. Kumusta kayo? Are you going to Oman, Opa? Yeah! You're not sleeping with Mama and Papa again? Is Papa? Kijk, het is, time het is nadeel. nou bij de kleine bij de 3 en de grote bij de 2 en de 3. Als de grote dadelijk bij de 12 is, dan mag je bij opa en oma zijn. Bij 12, maar jij staat bij de 4. Ja, de kleine bij de 4. Anna, did you like it? Did you have fun in the city? Ja! Yeah? Wel? But Net zo, jij vond het niet leuk. Mijn moeder. Ja. Snoepje van who do you look like? Snoepje van daar. Okay. Who do you look like, Mama or Papa? Allebei. Both those. Oh, kijk. Yan, siya yung gumagamit ng maliit, yung dati kong phone nasa kanya. Bibigay ko sana to kay Mama, ayaw man ni Mama. Si Ana na lang. Grabe ka puti po diring lapita eh. Sobrang puti dito. Tas yung ko, maluspad pa naman ta. Wala na erase na yung lipstick natin. Ay yung lip balm. But yeah, mag-relax na po muna kami kasi hatid namin si Ana in a bit. One eternity later. We're on the road again. Hatid na namin si Ana sa lolo't lola, guys. Nakaganito na ako na yes. May clip. After namin matid si Ana, mag-grocery po kami. Kan gebeuren, hè? Zo. Doei, Mama. Doei, mama. Doei, titas. Doei, mama. Na see you next time. See you next time, Bye-bye. mama. See you next time, mama. Po ako ngayon kami ngayon sa Aldi. Grocery tayo. Ano kaya ako? Shall we do spaghetti? Wala nang bread masyado, guys. Na kami, naubusan na. Yan, low carb crackers yan. Hello ulit sa inyo. Bahay na po kami and mag-haul tayo na madali Yan, naka-promo po ito. May wheat wraps ako dito for baon sa work kasi palagi na lang tinapay or kanin. Para iba't ibang carbs yung nakakain ko sa work. And then kumuha si Ruth ng Huslak, yung para sa bed namin. And then cracker ni Ana, strawberries, ang lalaki ng strawberry nila. And then kumuha kami ng Greek yogurt para sa aming dalawa ni Ruth. And then we have white mushrooms. Mayroon din tayong cucumber, cheese, and then pasta cheese. Grated na. Yung chocolate ni Ruth. Bang, you want your tasers now or not? Ja, lekker. Yeah. Hey! Agoy. Toetoe! Tui. Wow, what's that? It's Man City against Brighton. Brighton. I was gonna ask about that Brighton.
Naglalaro ngayon yung Manchester United. And then, meron tayong low carb na pinakita ko kanina. Low carb crackers. So, pang snack ko po siya. It has burgers. Ano lang niya to? I-pair niya to sa eggs. Yun lang. Then, yung ating minced beef para sa ating spaghetti. And then, kumuha ulit ako ng wings. Chicken wings. Kasi mag-adobo na naman ako. Yung bet ni Ana. And then, may ano ako dito? Pasta sauce. May ano tayo dito? Potato tayo, 1 kilo lang. And then, may avocado ako. Yan. Cream cheese. Yun lang. Yun lang yung ating boodskapen. Yun na yun ang grocery natin for this week. And kami naman ni Ruth ngayon ay mag-relax lang. Panood kami ng football and then mag-movie kami. So, yun lamang yung ganap natin. Maraming salamat sa panonood and kita-kita na naman tayo sa susunod na video. Maraming salamat. Tuy, mosh, babush! Babush, babush.